pong i-share sa inyo yung aking room. At panoorin niyo po yung aking iba-vlog po sa inyo sa araw na ito. Gusto ko pong po yung i-tour sa aking munting room. At tara, mag-tour na tayo sa aking room. Yan po yung aking mga collection. Since nandito po ako nagtatrabaho. Yan. Ang una kong papakita sa inyo sa aking collection is this one. Ito yung aking mga collection. It was 10 years ago. Buhay pa sila. You see, yung aking mga sunglasses. This is made of from Ray-Ban. Ayan, ito po yung pinakaunang collection ko po nung ako nandito sa aking work. Yan, buhay pa po yung aking collection. At ito po yung aking favorite na lagi ko pong ginagamit. Yan, this is made from Ray-Ban. Yan. Mahilig po ako sa kulay pink. Colorful po. Masyado po ako mahilig sa mga colorful. Yan po, yung aking Ray-Ban na to. Yan. Yan yung aking collection. Isa ko pa pong collection yan. Ang tablet na to. Pwede pa po yan, kaya lang hindi ko lang siya ginagamit. From Galaxy Note Tab. If I were not mistaken, this is Galaxy Note Tab. Galaxy Note 10.1. At ito po ay binili ko sa aking friend. Pero ngayon ay nandun na po siya sa Pilipinas. Ito naman, namili po ako sa mga pink color. Yan. Ito kasi, ginagamit ko siyang lights. Yan. See? Yan. Kita nyo naman. Ayan. Pink. Mahilig po ako sa kulay pink. Mahilig po ako sa mga colorful color. Marami po ako mga collection. This is Valentino. Yan. This is Valentino. Binili ka po yan sa online. Matagal na po yan ng mga bag collection ko. Marami po ako mga bag na collection. Meron pa akong Coach, MK, Guess, pa ba yun? DNG. Na hanggang ngayon buhay pa sa akin. Ito yung aking phone na matagal na po yan na collection. Pero nandito yung aking mga pictures. Kaya hindi ko po yan winawala. Kahit sabihin mo pang pinakaluma na yan. Nandiyan lang po lahat yung aking mga collection. Trabaho. Nandiyan lang po yung aking mga shoes. Marami pa akong collection ng shoes. Meron pa akong Converse, Skechers, Puma, Nike. Ano pa ba yun? Reebok. Ano pa ba yun? Guess. Marami po talaga akong mga collection. Meron din po akong shoes na matagal na po ito yung Burberry. Yan, ito po siya. Matagal na po yan. Binigay po sa akin yan ng aking hipag before collection. Yan, Burberry from Burberry. This is used from made of Italy. May one of my friend will give this shoes for me. Maybe 5 years ago or 6 years ago. Pero yan, buhay pa sila. Buhay pa yung aking shoes. Masilip po ako sa gamit. Kaya lahat po ng aking mga collection is buhay. Pag gusto ko po maglibang, yan. Ito yung aking studio. Ito is my studio music. Yan. Pag gusto ko po mag-recording voice, ayan po yung aking recording voice. Nice. At ito yung kanyang, ito yung aking headset. Nandito lang po siya. Yan. Yan po, binili ko po yan sa online. Tapos, ito po yung aking television. Made from Nikkei. Matagal na po yan, maybe 6 years ago. Smart TV. Kasi pagkatapos po kong galing sa trabaho, yan, nanood lang po ako ng TV. Ito yung aking mga closet. Nandiyan po lahat yung aking mga collection ng mga damit. Since nandito po ako, I'm working, yung mga gamit ko pang mga importante, nandyan po siya. Ayan. At ito yung aking sitting room pag nanonood ako ng television. Yan. Ayan, pag po ako ng coffee. Ayan yung aking sitting room.
Yan. Ayan. Tapos, eto naman yung this curtains. Binili ko po yan sa online. Tapos, eto, pinabili ko to kay Ate Juby. Tapos, tinahi ko po yan. Ako po nagtahingan. Yan po yung aking tinahi. Ito naman yung aking room. Pag gusto ko na magpahinga sa gabi, matulog. Yan yung aking room. See? And etong kurtina na to is this curtains. Binili ko po yan sa online. Tapos, eto, pinabili ko to kay Ate Juby. Tapos, tinahi ko po yan. Ako po nagtahingan. Yan po yung aking tinahi. Tinahi ko po yung curtains na yan. Pink. Yan po mahilig ko. Mahilig po ako sa mga colorful. Guys, dito naman po yung aking yan, yung aking kainan. Pag gusto ko po magkape. Ito po yung aking. Meron na rin po akong painitan ng tubig. Ito yung aking boiling egg. Meron po akong mga water. At pag nagkakape po ako, guys, ito po yung aking iniinom na kape. This is a Nescafe. My favorite. My all-time favorite is coffee. At hindi po ako nag-sugar ng mga ordinary sugar kasi ang nakita ko po itong Steviana is zero sweetener. Zero po ang kanyang cholesterol, kaya gustuhan ko po ito. Yan po siya. One sachet is enough for 1 cup of coffee. This one sachet is enough. At ito, pag gusto ko pong meron din po ako itong green tea. Yan. Lipton. This is a Lipton. Ito po yung Lipton ko na green tea. Pag gusto ko pong mag-green tea. Yan. Ininom ko po yan. Nandiyan na po yung aking mga kinakain. Yan. Pag gusto ko pong merienda. Ito rin po yung aking biscuit. Cardamom flavor. Quecha Belvita. My favorite also. Ano, gusto ko yung mga biscuit na yan. Pam. Ayan. Ganyan. Yan lang po ka-organize ko natin. Andito rin yung aking inuman ng tubig. Kaso nga lang wala po siya ngayong laman. At meron dito akong vitamins dito. Sa mga mahilig po ng vitamins, dietary supplement. Meron po ako. Ito po yung ginagamit ko ngayon. Rejuvenate Super Collagen. This is 90 capsule. 3 months po itong gagamitin mo. Meron din po akong vitamin C. This one, from Amazon Natural Antioxidant. Meron din po ako rito. Marami po akong ginagamit na nagtitry po ako ng mga vitamins. Kasi sa edad po natin ngayon is kailangan po natin ng mga vitamins supplement. Meron din po akong mga palaman. Pero hindi po ako masyado mahilig ng palaman. Meron po akong coffee. Meron din po ako itong yan, peanut butter. Mahilig po ako talagang kumain. And this is my refrigerator. Made from Daewoo. This refrigerator is my collection since 8 years ago. Kaya lang, hindi ko pa siya pinapanda kasi mahal pang kuryente. And this is all my collection. Nandiyan po lahat yung aking collection. Ito po yung ginagamit ko pag gusto kong magbakur. Ayan po yung aking mga bakur. Ayan. Meron pa akong bakur dito. Ayan. Ito po yung aking mga bakur. Mabango pa pampabango sa loob ng kwarto. Ayan. Ayan, dami ko pong collection yan. Dami kong pamparam-pampam. Ayan, see? Dami kong collection. Mga collection po lahat yan. Ayan. Ayan. See? This is all about my collection. Hello guys. Ayan. And this is my red carpet. Yan po yung uso ngayon na mga nilalagay pang decor sa room. Ayan. Thank you guys for watching. At sana naging masaya kayo sa aking vlog, sa aking room. Thank you guys for watching.
This is my room. Thank you for watching.